Kakain muna kami guys. Yan. Pagpakain daw ako. So hahanap kami ng ano, ng food. Dito kami ngayon sa food court. So hahanap kami ng ano, ng kung saan kami kakain. Ayan. Ano dito? Mga Subway, Thai Express, NW, Orange Juice, Rishi. Ayan. So punta kami sa bandang dulo. Ayan. So, tingnan namin dun sa bandang dulo. Medyo matagal-tagal rin bago kami nakapunta dito guys sa Regina. Ayan. So ito yung mga pagkain dito. Taco time. Saan? Dito? Oo. Yung magic bento. Alin? Kumpawok. That looks familiar. Where? Like that? Bento. Yan, order na si Kurt ng kanyang pagkain. Regular nacho fry, please. Mga hotdog. So, iba-iba yung aming in-order. So, ako naman dito na lang o-order. Tulad ng sa kanila, Andre. Can you give me a teriyaki chicken? So, ayan. Paano lutuin? Yan din yung aking order ata. Parang ganyan din chicken. So ayan yung kanila mga pagkain. Yung mga pagpipilian. Yan. May teriyaki chicken, sukiyaki beef, grilled veggies, sizzling shrimp, teriyaki salmon, Hawaiian chicken, and tofu teriyaki. So ayan. Iba-iba yung trip namin pagkain guys. Yan. Pero ako, nag-decide ako na dito na rin. Parehas na lang nung in-order nila 80. Kaya yan na yung aking order. Teriyaki chicken. Yan. Sinandok na yung aking rice. Yummy, yummy. My order. Wow. Oh, that's too quick. What? Yeah, with a spicy cake. Thank you. Spicy. Yan, kumakain na sila. Oh. What you have, EJ? Kumakain na sila, mga gutom. What you have? Rice? Guys, yung aking in-order na pagkain. Kain na muna. Pagkatapos namin kumain, ikot-ikot lang kami. Kain muna kami guys. After nitong kumain namin, pag-ikot-ikot kami dito sa may Cornwall. Nakakain na kami guys. Kami naman ay mag-ikot-ikot muna.
tingnan natin kung may mabibili kami. Andre, anong bibilin mo? Ha? Hindi sumasagot si Andre. Baka walang pambili. Baka walang pambili. Yan. So ito, ikot tayo dito para makita nyo naman guys anong meron dito sa Cornwall, dito sa may Regina. So ito, yan, bibili ka ba, Je? Mga pangkabataan. Yung mga gusto ni EJ. John mo ako. Harvard. Pili na kayo. EJ, pili na ng alin sa'yo dyan. Wow. Now it's the second century. What do you see? Maybe you can just try it there. Alright. We're taking off from the mannequin, eh? So this is the medium size and Kurt is looking for a medium or a small one. The one over there, the two, there are extra large. So he's going to try the medium one. Okay? Go there, go. Go there. Closer. See? Yep.